21. Aki ko, magpakumbaba ka sa gabos mong gibo. Tama. Asin urog pang maugma, mauugma ang tawo, huli ka iyan ki sa mga regalo. Ayos palan adi, ha? Siring man, dai ka maghinguwang masabutan ang mga bagay-bagay na labi ka difficile para sa imo. Ni magsiyasat kay tong dai nasasakop kan sa imong pagkasabot. Aha! Uliton ta. Tamagayon ang dagdag na mensahe ni Padeng Rhea. Aki ko, magpakumbaba ka sa gabos mong gibo. Asin urog pang mauugma ang mga tawo, huli ka iyan kisa mga regalo. Siring man, dai ka maghinguhang masabutan ang mga bagay-bagay na labi ka difficile. Para sa imo, ni magsiyasat kaidtong dai nasasakop kan sa imong pagkasabot. Yan. Happy birthday po kay Brenda Romero de Matera. Brenda Abrinon de Matera Romero and Vivian B. Loria. Yes. Good morning, Tabi. Brinon de Matera Romero. Happy birthday. Sabi ni Pading Ray Romero Boda kay Vivian Loria, happy birthday. Okay? O, tod, napapasadahan tayo yan, ha? Sabi ba ni Father Marlon Bron, always the wrong person gives you the right lesson in your life. Ayos man ining padara ni yung mananggad ang mga sala na mga tao, asin mga sala na pinagigibo, iyo pa nakakataw sa imo tabi nin tamang leksyon sa imong buhay. Iyo mananggad Iyo mananggad Iyo mananggad Always the wrong person gives you the right lesson in your life. Sa kabaga, iyo mananggad Diyan sa opisina baga, may pig-apod na mga professional jealousy. Dakulon ka yan. Sa mga opisina baga, mga co-workers, etc., may pig-apod mga tugang na professional jealousy. Reparoon mo sa endang mga kung nabiga palagigibon nila, magkakakuha katabing leksyon sa buhay. Diyan sa komunidad, sa imong komunidad na kinaimbultuhan, diyan sa neighborhood mo, ano ang mga bagay-bagay na senda mga tugang na pinagigiribong sala sa buhay?
Iyo yan ang makakataw sa imo. Nin leksyon sa imong sarili. Iyo mananggad nga ano, ha? Linga nga ang ginibo niya. Grabe nga ang sitwasyon niya ngunyan. Leksyon sa buhay na sa imong pwedeng makuha. A meaningful life is not being rich, being popular, or being perfect. It's being real, being humble, being able to share ourselves and touch the lives of others. Yan. Iyan man ang sabi ni 21, iyan man sabi ni 21, 60. Sasaya man na ipig-share. Ngunyan tabing aga, digdi po mga tugang sa programa. Oh, the best. Thank you. Igwa man ki-share si Tony. Si amigong Tony Reyes. Igwa man siyang isi-share na mga words. Ito ang sabi niya, the worst person are the best advisors. Garim. Iyong mananggad, magka-konektado duman sa pinadara ni Father Marlon Bron. The worst person that tabi are the best. The worst person that tabi persons are the best advisors. On Christmas Day. So mga maraot mananggad na mga tao, mas kiday magtaram sa imo, adalan mo sa naang ginibo niya, yun na yan ang leksyon mo. Adi. The best one. Thank you, Tabi. Amigong Tony Boy. Tony Reyes. Magandang morning, Tabi. Bueno. Good news daw. Sabi ni Dan. Parani ang Pasko. Bad news. Over man ang presyo kang saraday na lada, arog kan siling labuyo, buda darakulang lada. Auta mas mahal pa sa kilo kang karning baka, buda lapu-lapo. Ano na idi, mas mahal pa kay sa kalni. May gulay, marahalon man. Totoo yan, Dan. Morning po, mahagad po tulong sa iyo. Baka lamang po matabangan mo aki ko na makapagtrabaho. License teacher po siya. Kaso, nagparang na po siya kaso napundo nung mag-lockdown. Baka may aram ka lamang po na malaugan para magapasko man, kwarta lamang ang aki ko. Salamaton. Sige po, hilingon ta ha, kung anong pwedeng maitabang tatabi isa sa imong aki. Iya po, hilingon tatabi ko nang pwedeng maitabang ta dyan sa trabaho kan sa imong aki, ha? Happy birthday po kay Franz Atave, ATV Riders, France ATV Riders Barreta ng Santo Domingo, Albay. Happy birthday! Igwa po Sir Pig Arayos na mga module tanawara baga, dakul pong module ang nawara po ay susko palan. Adi. Grabe man talaga. Happy birthday po kay Mean Mirandilla sa Anislag Daraga Albay from Relata and Mirandillas family. Good morning! Happy birthday kay Mark Balingbing ng Bagtang Daraga Albay from Militro Brigado ng Pag-asa Daraga Albay. Okay, good evening po kuya. Nag-aksi pa po kamo Kiyos Clothing. Iyo pa po, nag-aksi pa po kita. Nag-aksi pa po kita kaya. Pakihatod na lang po digdi sa DCGB. Okay, no? Aramutan mga buwan namanong report hali po dyan sa luwas. Alas 5:17 na. Alarmario po nasa linya. Paringal, good morning. Go ahead. Good morning. Merry Christmas na, Pading. Pupuroon na naman ngunyan sa pag-uma. Pagtanom an ibang residentes digdi sa bako sana digdi sa Legazpi kundi sa segundo distrito sa bilog na probinsya. Lalo digdi sa segundo distrito sa southern area dahil abo na ninda magparabarakal sa saod para halo na ang presyo ngunyan. Yan ang diskarte kaniba na daay man ki ibang trabaho, apektado pang maray kan COVID as in mga uminaging bagyo. Maramihan trust na mga residentes nagalat manin ayuda sa Department of Agriculture na matawan man lamang sinda at least nin mga similyang pananom
ay man ki nag-abot lamang niya na ayuda alis sa Department of Agriculture para lamang pagtanom ang iba, pero kanya-kanya sana mo nang diskarte. Ano ba nga nagbabarakal na sana ki Similya, mga pisog-pisog baga, nangani na may tanom. Ang unya na talagang nagulpi sa distroso kan bagyo. Ang iba, nagupo naman garay sa kabasan, hiling ko. So may mga kabasan na talagang nagupurumpo naman sinda preparar para sa pagtatarok ni Raray. Ngani makabawi-bawi kan distroso kan bagyo plus mga gulay-gulayon sa ibaman. Ang mga residente, kanya-kanyang tanom talagang kuno ka para tiyaga kanyan sa saod. Grabe ang presyo nganyan pade kan mga gulayon. Maski anong klaseng gulayon talagang dahil maintindihan kung nga muminahalon nganyan ang presyo dyan sa mga saodan. Yan, para mientras, at bonggaras ka na informasyon na dedikit sa ordinary kan Legazpi, Alarmario. Sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when is Salamat paringal sa report hali dyan sa luwas. Mientras tanto, Ange Galero po nasa linya. Ange, good morning. Buhian mo. Good morning, VP. Good morning sa mga paraan pabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, maski na nasa tao kan pandemya, as in kadakol na mga bagyong tuminama sa probinsya kan Albay, as in Rayon Bicol kan mga nakalihis na aldaw, dahil man giraray na pupundo ang espersos kan gobyerno lokal kan Legazpi, tangan na maisaayos ang mga proyektong infrastruktura dito sa tuyang syudad. Ini matapos na mapag-araman ka na DCGB News kay Alcalde Noel Rosal, nasa ngunyan na nagpapadagos na giraray na rehabilitasyon kan sa mga parke dito sa tuyang syudad. Partikular na ini dyan sa Kalayaan Park sa parte ka na Baryada, kung saan haloy na ining pinaghahalat kan mga publiko na maisaayos o kaya mapagayon giraray. Kaya sinabi ni Alcalde Rosal na sa ngunyan pinagagamit na nindaan grant kan piyesa na 15 milyon pesos para sa nasambitan ng bagay. So ngunyan, pinagre-renovate naman ninda ang fountain para sa nasabing lugar. Kaya sinabi ni Alcalde Rosal na maghalat-halat sana ang mga Legaspeño dahil saro na naman ini sa bubuhayon nindang atraksyon digdi sa tuyong syudad tangan na makatabang lamang sa pagbuhay giraray kan turismo dahil sa talagang apektado man ang sa tuyang syudad o kaya ang ekonomiya kan syudad dahil sa kan mga nakalihis na bagyo asin man kan padagos na pagtakot sa tuya kan pandemyang COVID-19. Apera kaya pinagsiguro man ni Alcalde Rosal na ang iba pang mga proyekto digdi sa tuyang syudad ipapadagos maninda asin natatawanan manin magkakanigong alokasyon o kaya pondo tangan na ini mas kompleto tulos siring na sa naman ka nagkapira pa digdi na mga pampublikong lugar lalo na mga sementeryo digdi asin iba pang mga tourism destinations na pwede pang ma-develop sa tuyang kapalibutan. Ito VP mga impormasyon, Ange Galero, DCGP. Salamat, Ange, sa report hali dyan sa luwas. Ready mo na kita sa mga text nindo sa Facebook Live. Good morning daw, Carol Balyon, watching from Libod, Kamali, Galbay. Joel Serio, okay na po, sound, thanks. Mercy Jacinto Bertiz, good morning. Alexandra Cambe, good morning po. Bako po magayon sound sa DCGB app. Jake, pakicheck mo, Jake. So sa DCGB app na tabi, baka magayon ang sound. O baka sa boses ko talaga yan. Ay, nakaabot Jing, so antena ta dyan. So antena, kinukuha mo na? Ha? Jing, okay na Jing? So binugta ko bagang antena dyan? Okay na, Nag-report ko lang si mo sa on the air. Jeril Aranya, mga solid Macedonian heritage, lalo na po sa Aranyas family, all over the world at sa mga taga Lacandula Drive, Legazpi City, God bless. Teresa Olisa, good morning. Julian, watching from Kidako, Daraga, Albay. Julian Desacada, Enteria. Emelina Ludana, good morning. Tabi sa Gabos, nagantabay sa Furokpor, Kambagong Bayan, Daraga, Albay. Teresita Jacobo, good morning.
Gina Rabulan, Marie, magandang morning tabi sa imo. Okay na to. Alright. Mas dakol palan ang landingan mo. Iba man inijing natirada ka inijing ni Julian Enteria. Mas dakula pala niya landingan mo. Alat nga. Ano man napait mo yan ta. Hindi man kaya natatapos yung report sa daraga. Natasunta ka dyan na sarawayon ka na. Raymond Montero, good morning databi sa Bicolandia, lalo na po sa gabos ng taga-Kabakungan, Manito Albay. Ha? Sa mga magurang ko po, avid listener mo po, Sinda, thank you po. More power watching live from Taiwan. Merry Christmas po. Yes. Jacob Rubis, mga magurang ko nga dyan, good morning po sa Rubis and Luna family sa Rilisan, Buonot, hali sa Espanya. Uyog-uyogon mo yan. Spain, good morning. Sabi ni Awi Nakalamutya, we are not promised tomorrow, so don't waste moment living in the past. You ano? Ha? We're not promised tomorrow, so don't waste moment living in the past. Yes. Lucky Nieva, good morning po. O yan, happy birthday po kay to my son CJ in advance. Ha? Good morning po, Kuya Hen, watching from QC. Good morning po, watching from Mayon, Daraga, Albay. Edison Manharis, good morning, classmate. Oy, classmate! Kumusta ka na, classmate? Good morning, tabi sa imo, ha? Chapuring Almilia, good morning. Good morning daw, batchmate. PNHS Rawis, batch 95, and also mate Ronald Baldo in DCGB. Good morning, tabi, Madam Lucky Nieva. Good morning po, watching from Mali po Ginubatan, sabi ni Diana de la Cruz. Rizalino Riantaso Ulager. Good morning, Tabi. Good morning. Elm Bros from ILM Bros Brothers. Kenel, watching from Banyag, Daraga, Albay. From Alcala, Daraga, Albay. Lindio family, good morning daw. Benny Lindio. Okay, yun na muna, ha? Yung mga nakatutok tabi sa Facebook Live, pakishare-share na lang. Mga 20 lamang na shares, ha? Mga 20 lamang na shares, mga tugang ngunyan tabing agasod na kita ka iyan. Mga 20, di dakol-dakol sana po iyan. Sige daw, pakishare lang tabi. Oy, pading King, amigong King, pakishare mo na, amigo. King Reginaldo, perang muna tabi, King na pakishare, ang sa tuya tabi na kuhan. King, oy, ano man. Garo na inutang ko ngunyan si King gayon. Gari na inutang ko ngunyan si King, ngunyan na aga, ang hiling ko eh. Okay, oras natin, kapatid. Alas 5:26. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Basahan ta daw kamo kikwan, kirawit-dawit naman, ngunyan na aga. Excuse me po. Hali kay Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Ang titulo, Halipot. Ay, alat na nagkakanta ka. Madali lang. Ang titulo tabi, mga tugang kan sa tuya tabi na babasaw na rawit-dawit, Halipot. Diyos maray na aldaw sa satuya gabos, perming magpasalamat sa satong mahal na Diyos, ang buhay taingatan sa karahayan ipadagos, sa lipot na panahon gabos magkaurugos. Ang halipot na tataramon gariman permi kulang, kun sa pagsukol kaipuhan dagdagan, igwang mga bagay na kinakaipuhan, hinagad minamawot o pinag-aadalan. Arog kang halipot o sadit na pasensya, na kundai maiiwasan karibukan ang dinadara, pwede ka na magkakulong o pwede ka na makakulog o ikaman sana ang mabugtak sa sadiri sa ngara na disgrasya. Minsan kang mapapaulok, tangaya halipoton. Ika natataraka, nadai o naunaon. Siring man sa kahaliputan, de mo kayang abuton.
kaya tapig sisiguro, upatama tamaon. Siring man halipot, sana sa mag-agom, nasinda magkaibahan ang bugtak daing gayon, kundain na iingatan, ngara na relasyon, tulos nagbubulagan, de kayang patalubuon. Lugod gibuhon taan habang makusog pa, gabos na karahayan sa satuyang kapwa, sa sadiri sa pamilya, yaon itagama, an marhay na pag-ataman, pagkamuot urog na. Huli tasaro sana, sa halipot na hinangos, darahon mas lugman lugod, sa katanusan makaantos, asin dai masayang nasa karatan matapos, ang halipot na panahon, paugmahon, padagos sa Diyos. Amen. Tabi pa ding Ray sa imong tula, aro kaya rawit-dawit ng titulo, halipot. Maray pag gumibo ka naman pa di ki titulo pa di ki rawit-dawit pa di, ang titulo halaba. Okay, Jay? Ang halaba ang pasensya, maray ang iabutan. Sa pakipag-oron, kaiwal maiiwasan. Paghalaba ang pasensya, iabuso man. Ade, parang Ray, gumibo ka naman pa di ki rawit-dawit, ang titulo halaba. Yan, okay? O sandali, nasa linya po si Primong Dr. Cham Zuniga. Mga tugang, may apodan ini ng mga estudyante kang Rapo-Rapo Community College. Primong Cham, good morning, tabi. Hello, good morning po. Opo. Primo, Yes, Primo, on air ka na, tabi. maki-apulan lamang kita sa sa Rapo-Rapo Community College. Ang biyahe dyan garo alas 6. Iyo, atab mo niyan eh. Oo. Sige, tabi, Primo. Pigi, makalamang dahil ito pang dahil ng gale warning. Oo. Pangapudan ko ni Primong nagkat 8 estudyante na top 20, nasa top 20. sa top 20 Governor's List Award this ini, Oo. Although 20 po na, kundi ang nakaabot, 8 sana. Yes. Oo. Kasi po, ang bakoy ng alphabetical. Oo. Ang basta sa listahan lang, nakaipuanan magdigdi sa Provincial Treasurer's Office, sa asinan sa kuyang staff, mag-aalat man duman sa Treasurer's Office para magtao kang map-check. Oo. Tanganing may translate din dito sa parta. Ang nanginutan po, iyo po si Orsena Francia, Patawaran Claire Danes, ang pang-ikatulo si Indaya Edward, ang pangapat si Buenga Clarice, panlima po si Balonson Meka, si Ikal Maria Luela. At ang pangpito si Tikson Arvin, asin ang pangwalo si Donasco Mark Belli. Iyon. Okay. Paki-advise man po tabi na magdarasindakan sa indang ID para po sa pag-claim. Paduman man ibabase, so pirmahan ninda sa likodan kang cheque. Iyon. So pirma man ninda duman sa ID ninda. Cash award tabi ni Prima noon, itatao kan provincial government o balbay. Opo. Actually po, sinda na sana sa Magabusa Community College ang day panatauhan. Talaga? So iba naka-claim na? Naka-claim na po. Nagkataon lang po siguro na darakan so pandemic. May Iyo. masyadong asikaso sa mga papeles ninda. Iyo man ang Pero, taso, ano man yan iso sa San Jose, aluyon man ito makatauta. Iyo man yan so problema sa pandemic. Ngunyan po na niya una,
tapiging ho may talagang makuami ta sayang kay ning dai may maitao sa mga deserving students kang Rapu-Rapu Community College. Iyo po. Tapos na po magandang taon. Iyo baga, maklos ka mo kang libro sa accounting. Opo, maklose na tang libro. Oo. Pero ang may lang po kung pwedeng makabiyahe na sindangon yan. Pero just in case po na dae, sana maparama kami kung siya nakakadangog duman. Oho. And then, mag-ibong mo yan dapat ming gibuhon dyan sa sa Opo. samuyang staff. Oho. Okay. Primo, pakiulit to tabi garay ka walong pangaran tabi. Pakiulit to tabi gararay. Ang number 1 saro po dyan si Oksena Francia. Oh, Francia Oxena. Si Claire Danes Patawaran. Claire James Patawaran. Pang ikatulo si Edward Indaya. Edward Endaya. Pang-apat si Clarice Ibuenga. Clarice Ebuenga. Panlima, Mika Balonso. Mika Balonso. Pang-anom si Maria Luela Ikal. Maria Luela Ekal. Pampito po si Arvin Texon. Alvin Pixon. Asin ang pangwalo po si Mark Billy Donasco. Mark Meli Nolasco. Beli Nolasco. Mark Billy Donasco. Ayun, Nolasco. Oho. Donasco po. Dulasco. Dulasco. Donasco. Yun. Donasco. Opo. Di tabi dyan ki Henry Maceda tabi primo. Ay, dahil panahiingkod po. Ipadara mo na sa natabi so kung sako gayod. Ano? Po. Ipadara mo na sa nakon sa kuya. Yo. Okay. O basta ngunyan aldaw, mag-atad na sinda. Nagsurat ka na sa sa thesis mo. Yun adalan ta. Financial assistance. Ayun. Okay. Supremo, ining mga estudyante pikapudan mo, magpasiring na ngunyan sa Kapitolyo, kung marayang panahon ngunyan, pumasiring sa Treasurer's Office, i-presentar so ID, i-claim so cash award. Iyo po? Opo. Yes, okay. Iyo mas natabi, Primo? Iyo mas na po. Opo. Salamat. Yeah, thank you. Thank you so much. Thank you. All right. Okay, salamat. Thank you. Mga tugang, iyan po si Primong Cham Suniega, Dr. Cham Suniega. Cham Godino Suniega, PhD. Yan po ha, mga tugang, ang pangapudan. So, walo tabing estudyante sa Rapu-Rapu Community College. Pakikuan na lang tabi, pakiklaim na lang tabi, kansendong mga, kansendo tabi na mga, kansendo tabi na mga papel, mga cash award, Kunyang pungal daw, mag-atab, magdaraki ID, okay? Magdaraki ID, i-claim tabi ang sendong mga cash award dyan po sa Kapitolyo Provincial Canalbay. 5:36 pa sana. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz ng Pichay mga tugang madali ng anihon asin ang tubo haralabao na. Paring Mar. Yes, sir. Sarangbog ko sako pade. Ariglado. Paboritong ko ang padi nagigisa padi buda bibangutang ki tinapabagaboy may lada-lada. The best padi. Kumbako girison mo kisaradit sadit gataan mo bangutan mo manggaray kiti na pa o kumbako baga so dried na bulinaw. So agon, masira mo. Nyan so agon the best padi. Masira mo no. Pero araw mo, bibikan Sabado, Oh. subisita mi ni Father Momoy na taga Pampanga. Oh. Itong sa Nature's Farm. Oh. Itong nag-advocate kan, ano yan? Iyo. Green farming. Na-monitor ko man ang ganito Oh. Sana pero, iyon na. Ano Ah. kaya itong mga tubo na nailing mo? Oh. Pwede na ito pala. Pwede na? Mas nutrient pack na ito. So, di man palang kayo po na padarakulaon mo? Day man. Karadit sana, pwede na? Pwede nga ni karag ngaya sa mga core containers na. Oo. Tapos sana og sana kan arang mo di lip-lip sa bagyo. Ayun, sadit sana pero... Tiyan. Oh. Ito yung mga headlines ko niya.
The best. Okay, go. Pangyayari. Balansa ng Christmas party, posibleng pagmultahon, sigun kay spokesman Roque. Aha. Bawal ang... Yan So, kung sabihin kaya. pa ang ITF talaga, bawal na sa ang Christmas party. Kaya lang, an mayro manggiraray, lokal na gobyerno. Pero, If they do not pass an ordinance, ay mat mangyari. Oh, pero ano ang kunin? Bawal sa inda? Sabi ninda, bawal ngaya, pero ang masusunod manggiraray, so... Lokal na LGU, gobyerno. Mapasar ki ordinance. Ah. Even yung paglaok sa malls kan mga minors. Ordinansa dapat. Roger. Okay. Pero Okay. kung sa-districto ang gwardya, Oh. di, makalaog. O tunganing half Christmas day di palaog. Sa Oh. minoridad palaogon. Iyo baga. Iyo man sa bala, sinda ka. Oh. Oho. Then, Santo, Presidente Duterte nagigibo daw ni sa diring multo sa panibagong aligasyon manangod sa Austerplatz sa iya. Garo, buda garo ginulpi sa mga kuan ano, sa mga makabayang blaka. Roger. Oo. Kanya-kanyang ligar. Oo. Bako mangyari taging. Oo. Talaga niyang ina-identify ko kayo. Dek. Nangyayari. Anong nga rin tagging? Kayo talaga sinasabi ko. Okay, Kamara de Representantes. Nagkaigo na yung violasyon sa COVID-19 case reporting. Udyanon da. Oo. Maabot sa sangkatos na palan ang mga na apektaran o kaya nag-positive sa House of Representatives. Oo. Pero dahil duman ma-identify kung pira ang congressman, pira ang mga empleyado. Ah, yun. Okay. Apat Oo. na reyon sa nasyon, konsideradong epicenter kan COVID-19 cases. Oo. NCR number 1 na yan. Ayan. Okay. Tapos Davao. Okay, pigbabantayan ng LPA sa nasyon, malabog daw na maging bagyo. Oo. Yeah. Pwede. Okay. So IATF, pigtatawang kwenta na sa lokal na gobyerno ang pagtugot sa mga aki na magluwas asin mamasyar sa mall. Oo. Pagtukar sa Propestong Bayanihan 3, nagsikat na sa Kamara de Representantes. Mantang war on drugs kan administrasyon, nakadakop na ni Sobrang Chismil na high value target. Oo. Ang AFP na nga po naman sa NPA, Na? magkasaro na nga kita para sa katuninungan. Yan. Oo. Report kan telco company sa kamagdagang ng serbisyo kay ni, di pa sumitir na kang Palasyo Malacanang. Ta may patanid ang presidente. Aha. Mga nagkaagi. Yan. Pag dingi ka mo nagtultol, sarado ka mo. Yeah. Ito pa lang pa din na, masigwi kitang madali. Ito pa lang napigbasa ni Presidenteng mga tinaranggal buda kinarason. Aloy na pala nitong kinarasuan. Roger. So, kampanong pa ni bang nga ni GMA? Yo. Buda ni Pinoy? Oo. Di, mang kilites mo niya na, no? Pero ang latest to, sa PhilHealth na. So sa Nag-resign PhilHealth? na sa naman sa iba. Oh. Oo. Okay. Ano ito? Throwback? Throwback. Lakosunta ka dyan. Throwback pa lang ko sa Facebook. Okay. Okay. Uy, si amigo mo, nagluwas ng route ng bot sa media. Si Sai. Si amigo mong Xbox. Si amigong Rocky. O, taro Harry. mo, Oh. nag-attender ba ganyan sa Cebu? Iyo, buda si Senador. Magkasiblag sindano. Oo. Oo. Malanta. Kunyan. Ngaya, nagbayular ka. Oo. Yung minimum standard protocols. Oo. Pero, dahil may, balag ka mo. Basta dahil man nga kumasinador. Ivan Simbag ano? Ivan Simbag. Ang nangyari. Okay. Alright, so yan tabi BP ang mga headlines ko niyan na pagkaaga from Newspace. Mardila, Day Iba, good morning! Salamat pa rin, Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alright, bago kami din mag-commercial, sandali lang, i-check na muna ang kamugtakan kang panahon. Ali po dyan sa Pag-asa Legazpi. Aramon ta mo na ang kung magiging mauran ngo niyang. Pero mainit-init na. May naling ako mga bituon ngo niyan aldaw. Pag matako ka sa bago, nahiling kong bituon. Baka lamang dahil na po mag-uran. Ngunyan aldaw. May mga kuwang kita, may mga okasyon kita. Sa mga okasyon dyan. Sa mga birthday. Hello, sir, sandali lang po Yes, sir. Standby lang po kami. Okay. Sandali lang.
Hintayin natin yung tawag po ng Pag-asa Legazpi para po sa kalagayan ng ating panahon. May inaayos pa gayon. Ang oras natin, 15 bago mag-abot ang alas 6 nin pagkaaga nin aga sa morning hirit sa DCGB. Good morning databi sa mga miyembros kan disinfectant team, disinfectant sanitation team ng PHO headed by Engineer Wally Sabater. Yan. Hello. Hello. Yes sir. Magandang umaga kaibigan. Yes, sir. Magandang umaga po sa inyo. DZGP. Yes. Ano bang ating kalagayan ng panahon ngayon, paring Mike? Go ahead po. Yung ating binabantayan ng LPA, ito po, ito po yung nagbibigay ng mga pagbalag po sa atin kahapon sa Intelligence of Cold Front. Itong LPA muna, ito po ay nasa layong 100 kilometers silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Or ito ay nasa distansyang 275 kilometers timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 12.2 degrees north, 126.1 degrees east. Samantala, tail end of a cold front ang nakaka-apekto sa silangan bahagi ng Southern Luzon at northeast monsoon naman o yung tinatawag nating amihan ang nakaka-apekto sa malaking bahagi naman ng Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, dahil po dito sa LPA natin binabantayan at sa tail end of cold front, itong combination po ito ay nagbibigay po sa atin ng maulat na papawirin na may kalat-kalat na mga pagulan at pagkiklat-pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan hanggang hilagang kanluran ng iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Itong LPA naman, mababa po ang tsansan maging isang ganap na bagyo sa loob ng 24 hours. At nakataas ang gale warning natin sa mga seaboards ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, northern at eastern coast ng Northern Samar. Kaya ating inaabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At atin naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaking sasakyang pandagat sa mga matataas na alon. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Mike, paring Mike, magiging maulan ba ngayong araw? Medyo maulan pa, no? Patuloy pa rin uulan? Medyo malakas-lakas na ulan. Medyo, yan po, basta po ang ating kalsada. Yung mga, ito po yung kalupaan po natin. Ngayon naman, medyo manipis-tipis po yung kaulapan po natin. Medyo kalat-kalat pa yung hindi na mapag-ulan po nito. Pero pala yung pa natin, itong low pressure natin to, medyo maliit ang chance ang maging isang tropical depression. Ano? Mababa naman po. Mababa ang chance. Bagyo po ito. Kaya lang ulan talaga. Di ba meron pa tayong ang tawag dyan? Yung nakaka-enhance pa ng low pressure? Yung isa pang ano yung tawag dyan? Weather situation natin? Tail end of the cold front. Cold front? Nandyan pa? Nandyan pa yan, yung cold front natin Opo. Kaya pala ang lamig. Kaya pala ang lamig Yung kaharap ko yung kaharap ko kahapon masyadong malamig Kaya pala ganun Okay. Sige paring Mike, maraming salamat Thank you. Opo, thank you. Michael Francisco ng Pag-asa. Alright. Oh, Babylon, there is sat down. There we sat down. Remember Zion. Happy birthday po kay... Good morning, Papa Henry. Happy birthday kay Papa Mar. Birthday mo ko niyan, Pading Mar? Pading Mar. Birthday mo ko niyan? Lilipas din yan. Pangyari sa mga baka. Birthday. Ay, gari mga baka ni Kipitsay.
Happy birthday, News Manager Mar de la Cruz. Birthday pala ni Padi. Pira ka na Padi. Ang bayad ta sa agaro ang bayad mo sa kon tutulong taon man sana di. 2 taon na sana, dual citizen. Dual citizen. Bago na ko 49 ka pa sana. Pangyayari. Happy birthday. Birthday pala ni Pading Mar. Happy birthday. May nakaramdam din sa texter ta sa imo ha. Okay, thank you. Good morning, Tabi, Sir Henry. The only easy day was yesterday. Yeah. A blessed Wednesday. Merry Christmas to you and your family and DCGB family, to your listeners too. And may your day be gracious. To you, be happy and always wear best outfit, your sweet smile na Diyos ang mabalos to make our listeners happy every day. Sabi po ni Ate Marcia, Ate Marcia, good morning Tabi. Sasai mo. Kumusta ka na Ate Marcia? Birthday. To, may birthday pa dito Ate Marcia, magandang morning Regards sabi kay Mama Paro, buda kay Chowring. Good morning kuya, uya po sa Virac. Good news, dakol po nin relief. Bad news, asa Kapitolyo sana nakaabot tawo sa Virac. Talaga ha. Happy birthday po Sir Mardela. Sabi ni 7593. Paring Mar, happy birthday databi. Sala ni Rocky ipasak kili ni Robredo. Arog na talaga kaini. Ang sala nagiging tama. Okay. Sabi po ni 5969. Good morning. Happy birthday po sa aking kapatid Agnes Basquinas ng San Roque Street, Purok 7. Irayag Ginubatan Albay. Kinaano po pwede makukuha ang SSS starting banpin ng mga pensioner? Sige na ma-interview daw kita sa SSS kay ni. Good morning sa mga taga-bugtong kay Cha Fem Toledo from Dayan. Good morning Tabi. Happy birthday kay Zaimon Ezekiel Arimado ng Bagong Bayan Daraga Albay from Wowa. Happy birthday. Many more days like Good morning Tabi Hen. but Happy birthday po sa kuyang tugang na si Ana Marie from Junjon. you're growing older, and yet you Happy birthday po kay Mrs. Rosario Maraya. and now Happy birthday. Happy 44th birthday kay Remy Escobal ng Bugtong galing kay Chanel. Happy birthday po. Happy birthday. Happy Good morning, Henry M. Ay, sus, kudakulong pala nini. Sandali lang growing older now. Happy birthday. Ay, good morning daw kay Justin Clyde Robin Oyardo ng Ginubatan from Teacher Weng. Yan, okay? Paano po magsali sa promo ng Jim's Coffee? Taon-taon na nga, explicar tayo. Di ko naman nahapit sukan. So, kape ko pala dyan. Di ko pala sa kung itataon na kape sa Jim's Coffee. Okay? Good morning. Happy birthday po sa pamangkin kong si Kurt Matthew Anislar ng Anislag Relocation. Okay? Advance happy birthday po kay Shaina May Aringo, December 9. Happy birthday po kay Mardela from Dayan. Okay. Sige, Paring Mar. Birthday mo. Happy birthday. Happy birthday. Yeah. Happy birthday for siya from Yuri Magdaong. Okay. Okay no? Happy birthday. Ang wish ko sa imo Pading Mar, magturubo man lagod kay Marayan sa imo na pichay. Buda magdrakula man lagod kay Marayan sa imong mga orig. Sige pa din. Enjoy. News Manager Mar de la Cruz. We got a gift for you. Mientras tanto, diba kita kay Jomar Bien, 7 before 6 in the morning. Jomar, good morning Jomar. Jomar, go. Alat ko na ta, garod ay naglaugan monitor ko. Sige da. Okay na? Hello, BB. Yes. Roger, sa Go. dagdag na bareta, arestado na kan mga autoridad ang number 7, as in number 8 most wanted person sa Banwaan kan Pakakay. Ang mga ini, dahilan sa panlulupig. Isus ko.
Ang saro na arestado, so number 7, most wanted person sa Bakakay, na arestar ka Subanggi sa 4 barangay Sulakan, Bakakay. Sa piling 29 anyos na may agom na lalaki, tuyong daibig pangaranan sa ngani na dahil bulgar man ang identifikasyon kan biktima kaini. Ang bigaan pang kaining number 7 most wanted person sa Bakakay na kaso, tulong kaso ning qualified statutory rape. Dahil piyansa ang kasong ini, Salbata. asin na-arestar man, ang saro pang persona, ang number 8 most wanted person man sa Bakakay, na ang kaso, nagikan man duman sa biktima, kan number 7, rape man ang kaso kay ni, qualified rape. Sarong 34 anyos na may agum na lalaki na residente pagkan 4 barangay Sulakan, Bakakay, nagluluwas na ang biktima kan duwang ini, saro man sa ng persona. Matrayong pong na-arrestaran duwa, kaso bangki, matapos na magpalawas na ng warrant of arrest ang korte, asin day naman nakapangis kaparpanduwa kan bisitahong kan mga pulis ang residensya ninda, asin arrestaron ang duwang ini. Yang bibihan rin mga barata alidigi sa Banuan kan Bakakay basado sa report kan Bakakay Police, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar. Sa report, hali po dyan sa luwas. 5 minutes bago magabot ang alas 6 nin aga sa Morning Hirit. Standby muna, Lowens. Mag-commercial break po na kami ni Jing. Magbabalik po ang programa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang pudo
Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising. Babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang grand prize winner ng 1 million pesos sa Filmo Panalo promo sa Coke Studio ay si... Naku, abangan sa December 5, 4:30 p.m. on the Coke Studio YouTube channel. Ikaw na ba ang next millionaire na? Filmo Panalo sa Coke Studio. Promo from September 7 to November 28, 2020 per DOH FDA CFRR permit number 0737 series of 2020. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Fresca tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang Fresca tuna. 175 grams na tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang Fresca tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. magaan. Fresca tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca tuna. Fresca tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion.
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:04 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, Christmas party, mahigpit na ipagbabawal ni Alcalde Noel Rosal. Operation Daramayan kan DCGB, gigibuhon dyan na hapon sa Santo Domingo, Albay. Number 3, most wanted person sa Albay, nadakop sa Libon. Sa lado nasyonal, mga magkakaigwanin Christmas party, papatawan multa. Health protocols dapat pakusugon pakan mga lokal na gobyerno. Sa ibang nasyon, seremonya sa pagpuon kampanonin Pasko, kinansilar kan Santo Papa. Ngunyan mga tugang sa retalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Totalmenteng ipagbabawal ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City ang pagkakaigwanin party sa gabos na pribado asin opisina di gobyerno birang lakdang para makortar ang paglakop kan COVID-19 sa panahon kan Pasko. Sayang sinabi na ang City Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease nagpaluwasin abiso na minabawal sa pagkakaigwanin Christmas party. Imbis na magkaigwanin pagtiripon, inabisuhan niya ang publiko na magkaigwanan sa nanin family-oriented gatherings sa indang harong para isilibrar ang Pasko. 30 pamilya po nin indigenous people community o mga agtaan makikinabang sa gigibo na relief distribution sa paginin Operation Daramayan kang Radyo DCGB sa tabang kan mga donors dyan hapon sa resettlement site kan Santo Domingo, Albay sa Barangay San Andres, Santo Domingo. Ang mga relief items kumpuesto nin bagas, mga dilata, noodles, non-food items na pwede nang pakinabangan kan magiging recipientes kini. Inipartiman kan corporate social responsibility kang DCGB asin kan mga stakeholders na maayudahan man ang pamilyang rinapado kan minaging bagyo sa probinsya. Sa ibong nalado, pinasalamatan man ang mga donors na nag-andurog sa pangapuda na matabangan ang biktima nin kalamidad. Preparedness status para sa LPA itinaas kang Albay PD RRMC. Hans Galero sa report. Nakabandera na ang preparedness status sa probinsya kan Albay dahilan sa mga tigbabantayang weather systems na nakakaapekto sa presenteng kamugkakan ng panahon sa palibot siling na sanakan tail end of the cold front, northeast monsoon at sinman ang low pressure area. Sa pagkikipag-oron kan DCGP News kay APSIMO Chief Dr. Cedric Daep, kinumpirmar kay ini na pirmado na ni Gobernador Al Francis Bichara ang PDRRMC Advisory No. 1 na nagmamando sa publiko na magpasunod ng precautionary measures kontra sa nasabing mga kondisyonin panahon. Nakapalaman man sa abiso na ang gabos ng mga lokal na DRRMO sa probinsya pagirumdum muna asin bantayan ang sendang mga residentes na delikado o kaya vulnerable sa baha, landslide pati na sa ibang hazard asin magpa-autog nin localized countermeasures kung kinakaipuhan. Hinagad man kan PDRRMC sa publiko lalo na ang mga naka-estar sa hazard-prone areas na magpreparar asin sumunod sa naman sa mga ipapa-autog na orden o lakdang kan sa mga otoridad lalo na kan mga C o CDRRMC o kaya MDRRMC. Sa ngunyan na pinag-aabisohan man na PDRRMC ang gabos na mag-monitor sa pag-asa sa mga masunod pang mga bulletin o kaya mga abiso manungod sa pinagbabantayan na maraot na kamugtakan kan panahon. Dagdag na pareta, ang Galero, DCTV.
Albay Power and Energy Corporation, dakulang kantidad ang kinakaipuhan para pambakal nin poste. Al Armario sa report. 70 milyon pesos ang kaipuhan kan APEC para masalidahan ang mga naraot na poste sa bilog na probinsya kan Albay. Sinabi ni Leslie Capos, Corporate Communication Officer kan APEC, nasa 32,000 na mga poste kan APEC, sobra 24,000 kaini ang na-damage. 4,279 ang kaipuhan paaguhan. Ang problema dahil sufficienteng budget ang APEC asin haloy pa mag-abot ang order dahil sa demand man kan ibang lugar. Yan ang rason kung nata dahil pa naariglar ang ibang mga lugar ngunyan lalo sa mga sitios o purok na mga nagkadaramid sa na poste pati na transformer. Kaya pangapunan ko niya kanapik na magbarayad kan enot na bill alagad sa kauyaman man kaniba na denganin nin supply kan kuryente dahil man lugod ang iba nagbabarayad. Alarmario, DCGB. Oras po sa Pilipinas, 10 minutos pasado alas 6 nin aga. Saro pong construction worker arestado maglaog sa sarong hotel na dainin permiso. Lawrence Barcena sa detalye. Sa karsel ang sarong 22 anyos na solterong construction worker makalihis na madakop kan security guard na manlaog sa Oriental Hotel Albay. Basado sa police record kan Legazpi City PNP, ang nadakop iyo si Mark Jan Niebres, 22 anyos, soltero, construction worker, taga barangay 15 kan Ilawod, Legazpi City. Basado digdi sa police record, susog man sa security guard kan establishment na si Franco Borja E. Levy, 29 anyos, alas 2 kaining maagahon, kan mag-ground check, mag-robbing operation sinda, nailing niya ining suspect na nasa laog na kan hotel na daimanin magkakanigong permiso asin puminasiring sa hallway kan establishmento. Kan sinuriyawan ninday ni nagpanik ang suspect na ungkang nahulog sa entrance kan hotel kung kaya inarestar ini kan security guard. Pag-abot kan SWAT group kan na Legazpi City PNP, dinarada digdi sa ipatura ang nasambik na suspect para sa formal na disposisyon. Enot naman na nagpablatter ang pag-iriba kay na security guard na nawaran na siya nin powerbank asin iba pang mga kagamitan bago mangyari ang insidenteng ini. Yan ang mga dagdag na report. Alidi sa luwas, ako po si Alvivi. Oras natin, 12, pasado alas 6 din pagkaaga. Abangan po sa samuyang pagbabalik. Number 3 most wanted person sa Albay, nadakop sa Libon. Mga otoridad nagpagiramdum sa publiko na maging maigpit sa mga karne na sendang babakalon sa merkado. Dredging sa Tiagao River sa Malilipot. Pinuunan ng trabahoon kang pribadong grupo. Jomar, ang detalye po, masunod, makalipas lang kayo. GB News Express. GB News Express. Mabangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Anumang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw,
di ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo. Nescafe Classic. Susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo. Purot natural to. Susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo. Nescafe Classic. Susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa.
Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media accounts. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media accounts. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Mga otoridad nagpagiramdom sa publiko na maging mahigpit sa kalidad kan mga karne na pigbabakal sa lokal na merkado kan Daraga. Ramon tapan detalye sa report ni Renz Luna. Nagpagirumdom ang mga otoridad sa gapos, lalo na naman sa publiko na nagbabarakal digdi sa lokal na merkado kan Daraga na magiging rekmat sa kalidad na sa inang pinagbabakal ng mga produkto, lalo naman ang mga karning urig asin na iba pa. Naging payag di Sir Natay Miss na Lubete ang pamayukan Market Administration kan Daraga sa iyang sinabi na nagunyan Mahigpit man ang sa indang pag-monitor sa nagkakapirang mga paratienda, magin man sa mga nagpapabakal nin mga malaylay na mga produkto, magsunod sa mga pinapautob na kasuguan kan sa indang opisina, magin man ka na gobyerno sa pagpapakal ka na mga labas na mga karne. Ilot nga ni Digdi ang napagpagiramdam sa publiko na kaipuhan hanapon ang NMIS inspection certificate. Kada kapira mga paratenda ning karne, ngunyan pa nga medyo nagakaigwan ng problema na supply ning karne digdi sa Banuan ng Daraga, kaya pinagmamonitor rin na ang gabos sa mga karne pipabakal, nag-aagi sa tamang proseso.
Human anak sa indang pinaygibo, mas kailangan sa produkto man ng mga sira, asin iba pa, na kaipuhan, i-check, nalabas, mga produkto. Bigun man sa iyo ng unya na paparani na, Pasko, pinaglalaoman, na mas madakol pa, mga parabakal, asin digdiman sinda malaog, digdiman sinda matrabaho sa pagmonitor, kan mga pinagtitienda, digdi sa lokal na merkado, kan daraga. Mga dagdag na bareta, Ryan Luna, DC. Number 3 most wanted sa Albay, nadakop sa Libon. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita. Na-aresto ka so hapon ang rank number 3 most wanted person digdi sa Albay sa nung 54 anyos karpintero, taga barangay Makabugos, Libon. Nadakop ini sa barangay Zone 3 kan pinagsarong operatibas kan PNP gikan sa Albay PPO, Libon PNP, CIDG as sinibabang sanga-sanga kan Philippine National Police. Dahilan sa Data Privacy Act, dahil na ilinuwas kan Albay PPO ang pangaran kan nasabing most wanted person kung sa inang kaso is statutory rape. Aloy na ining pinagahanap kan kapulisan, alagad medyo mahalyas, alagad kaso hapon dahil na ini nakadulag kan mapalibutan na ini kan mga miyembros kan PNP. Sa ngunyan na nakashoot na ini sa kulungan para hampangon ang kasong nakomiter kanasabing akusado. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Dredging sa Tiagaw River sa Malilipot, pinuna na sa pagikang pribadong grupo. Jomar Bien sa detalye. Pinuna na ang dredging sa Tiagaw River sa Banuan kan Malilipot nga ni na maibitaran ang pirming pakba. Alagad ako ini sa esforso kan na DPWH kundi mismong si Mayor Rolly Volante kan Malilipot ang naggasto ng personal na kwarta para magkuan ng pribadong grupo na magkondorosir kan dredging. Ini matapos na daiman na paunrahan o naging makatutuhanan ang inot ng request kan alkalde na ipadredge ang naunambita na salog sa DPWH magpuon kan mag-overflow ini kan na bagyong Rolly. Sinabi ni Mayor Volante na dahil na siya makakapaghalat dahil lang pirming nagraraot ang panahon kung kaya nagkuha na siya ng pribadong grupo na mag-dredge kang naunambitan na salog sa alagad. Piga-pressure niya kung makapagpadaraan na DPWS ni na matrabaho kay ni dahil sa lawig asin hiwas kan dapat ni i-dredge sa madidipisilan kung sarusa na ang magtrabaho kay ni. Kanakaligis na Biyernes, nagpadara namang kutan ng Bako Digdi sa Malilipot ang DPWS sa alagad nagluluwas na bakuining kapable na maglusong duman sa salog dahilan sa roller type ini asin na bakong crawler na iyong kinakaipuan kang Malilipot para makalusong sa salog asin na mag-threads kan mga ragpa. Digdi. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. GB News Express. GB News Express. Oras alas 6:27. Baretang unyan sa Lado Nasyonal. Pwedeng patawan po nin multa ang mga malansanin Christmas party. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, magigaramduman ay not ng sinabi ni Interior Secretary Eduardo Año na dai pigutugutan ang Christmas party. Christmas caroling o caroling asin maski anong mass gatherings ngunya na holiday season. Sigon kay Roque, posibleng patawanin multan si say manamasuhay kung isasabay sa ordinansa an iluluwas kan mga local government units, mga LGUs. Sinabi niyang daiman papatawanin multa o sinabi niyang kung daiman papatawanin multa, pwede man na ibang penalidad ang ibugtak kan LGU sa ordinansa. Paliwanag ni Roque, dahil pang national lay may kinaraman digdi kaya nakadepende sa ordinansa na iluluwas kang LGU ang mga regulasyones na ipapatsunod ngunya na holiday season. Dapat pang mas pakusugon kan mga lokal na gobyerno ang implementasyon kan health protocol sa nasyon. Sigon kay Health Secretary Francisco Duque III na dapat man na sigurohon kan
kan gobyerno na daing mangyayaring mass gathering so dakulang pagtiripon ng aning malikayan ang paglakop kan COVID-19 sa rin man na parte kan Pilipinas. Ilang naging reaksyon ni Doke may kinaraman sa nangyaring mass gathering sa Cebu. Minatindira ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Sigon kay Doke, malinaw na pagsuhay ini sa minimum standard health protocols dahil may hiling man na warang sarong metro ang distansya kan mga residentes sa lambang saro. Enot kay ni siniguro ni DILG Secretary Anyo na makondukta sindanin investigasyon may kinaraman sa nangyaring insidente kung saan nabayular ang minimum health standard protocol sa taho kan COVID-19 pandemic. Pinangaranan na kan UP Okta Research ang apat na rehiyon sa nasyon na pinagkukonsiderar na epicenter kan COVID-19. Sigon kay Dr. Guido David, kay Puhan Digdi ang National Capital Region o kay Bahan Digdi ang National Capital Region, Davao Region, Calabarzon asin nagkapirang partikan Central Luzon. Sinabi ni David na padagos pa ang paglangkaw kan kaso ng COVID sa nasambit ng mga lugar. Dagdag pa ni David na dahil dit-dit ng pigtuturusan kan gobyerno ang standard health protocols, mas lalo pa dapat na maglikay ang publiko asin siguraduhon na nasusunod ang mga ipinapautob na health protocol. Biglang inako kan Kamara de Representantes ang nanagpakol na sa sanggatos ang bilang kan mga kaso nin COVID-19 sa Kamara de Representantes. Ini matapos nakarampagon kan Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit o CESO ang Kamara de Representantes may kinaraman sa late reporting kay ni. Sa sarong pahayag, sinabi ni House Speaker Lord Alan Velasco na may 28 ng kaso ng COVID-19 sa Kamara base man sa ginibo nindang mass testing kan Nobyembre 10 pa. Alaga daiman pigdetalye de Velasco kung pira na apektadong kongresista asin empleyado kan Kamara de Representantes na nagpositibo sa sinabing COVID-19. Sigon ka sa QC CESO, Director Rolly Cruz, solamenteng 40 sana ang nasa sendang listahan na puro self-reporting. Ini man ang naging rason kaya kinarampag ninda ang Kamara dahil may konsiderar na violasyon na dain magsumiter ng report manungod sa kumpirmadong kaso ng COVID-19. Sinabi ni Cruz na nadidipisilan sindangon niya na magkondukta ng contact tracing lalo pat 20 aldaw na ang nakakalihis mantang igwasananin plaso na 24 oras para i-report ang COVID-19 cases. Ibinasol kan mga empleyado kan Kamara de Representantes ang paglubok ang kaso ng COVID-19 sa ahensya dahil sa daistriktong nasusunod ang quarantine protocols. Magigarunduman na sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kaypuan ang quarantine sa mga direct exposure sa sarong COVID patient. Maski magnegatibo ini sa testing dahil aabuton pa nin 14 dias bago mag-develop ang virus. Atab na nagretiro po sa pwesto si Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta. Base sa report, malusad sa pwesto si Peralta sa maabot na Marso 27, sarong taon bago ang sa iyang mandatory retirement sa 2022. Alaga daiman pigdetalye ang rason sa atab na pagretiro ni Peralta. Magigarumduman na Oktubre kan taon 2019 kan ipinagdesignar ni Presidente Rodrigo Duterte si Peralta bilang Chief Justice kaya sa kan pinakahalangkaw na Korte sa Nasyon. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kay GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:32. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name
name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya, Surf kaya, may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback.
Twin pack na, rollback pa. Saan ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirahan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mapolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Tinulit mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ko ang presyo, halos nadugdi na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhulit na mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhulit ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa finale ng Pilmo Panalo sa Coke Studio, head count po, Sarah G, Moira, KZ, December Ab, and many more. Catch the grand raffle on the Coke Studio YouTube channel, December 5, 4:30 p.m. Pilmo Panalo sa Coke Studio. Promo from September 7 to November 28, 2020 per DOH FDA CFRR permit number 0737 series of 2020. GB News Express. News Express. GB News Express. Kinanselar po mga tugang ni Pope Francis ang tradisyonal na seremonya na sinyal kan pagpuon kan Kapaskuhan sa Roma. Kada Disyembre 8, sigon sa Vatican, ini para maiwasan ang pag-urumul-umul nin mga tao bilang pag-ingat kontra sa patakot kan COVID-19. Base sa kinaugalian na tradisyon, nag-aalay nin burak ang Santo Papa sa ibaba kan 12 metros. Naharigi kang Spanish Steps kung sain may hiling an statue kang Madonna asin nag-aalay nin pangaji.
Imbes na gibuhon ini, makondukta na sa nanin private service si Pope Francis para ipanga-G ang Vatican City. Mga residentes kay ini asin gabos na mga may helang sa enterong kinaban. Inot man na pinag-anunsyo kan Vatican na lilimitaran na sana ang bilang kang pwedeng magsabay sa tradisyonal na Christmas Eve kay bahan ng Orbi et Orbi or Blessings and Message. Napahibi ang nagkapirang mga eksperto sa Amerika matapos mapasakamot ninda ang aplikasyon kan pharmaceutical company na Moderna para sa otorisasyon bilang COVID-19 vaccine. Dahil maitago ni Dr. Paul Offit, miyembro kan Food and Drug Administration kan Amerika as in Vaccine Advisory Committee, ang grabing pagbilib sa nahiling na datos kan Moderna na inapod pa niyang amazing. Inot nang nagluwas ang impormasyon na 94.1% ang naepektibo ang vaccine kontra COVID mantang 100% ining epektibo para maiwasan ang severe cases kan helang darakan virus. Inako man kan Chief Medical Officer kang kumpanyang Moderna si Dr. Al Zaks na napahibi siya kang primerong maaraman ang resulta kang clinical trials. Ini dahil sa wakas matatapos ang matinding dilubyo na darakan pandemya. Base sa schedule kan FDA, matiripon ang Vaccines and Related Biological Products Advisory Committee sa Disyembre 10 para i-review ang Pfizer application. Mantang sa Disyembre 17 man ang inaasahan na review ang aplikasyon kan Moderna. Igalauman man kan pharmaceutical company na bago matapos kan bulan na ini. Ikakarkulong na sa 20 milyon doses kan vaccine ang handa ng i-distribuer sa Estados Unidos. Sa masunod na taon na sa 500 milyon sagkod 1 bilyon doses ang ready na para sa iba-ibang nasyon sa kinaban. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Nasa linya po ang birthday celebrator, birthday celebrant, News Manager Mar de la Cruz. Good morning, Padi. Good morning, BP. Ugalion na sunod ang mga health protocol para makaiwas sa COVID-19. Kasintanganing day kita makaulagit sa ibase kung sa abiso kan Department of Health. Kung sa ahensya, rumtumon ang mga kababayan na vulnerable group sa arog kan mga may edad, may mga helang asin mga delikado o maselan kung magbados. Ingat pa ang kaipuhan sa laog ka na rong, takusugon ang portinda para day maadit, asin sunodon ang mga regulasyon ng health authorities. Daron pagirumdum kan DCGB asin kan DOH, sila mga lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, sa Panginoon ng Mayor Jun Agos asin kan Sangguniang Bayan kan Santo Domingo para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Gigibohon po kan Department of Agriculture ang gabos na esfuerzos na makaproducer in mas dakol na produktong agrikultural lalo na ngunya na holiday season. Katakod man ini kan pinaggalauman epekto kang sunod-sunod na bagyo asin aumento sa presyo in mga gulayon asin karne. Sigon kay Agriculture Secretary William Dar na masalangkaw ang konsumo nin mga tao sa pagkaon kada Christmas season. Asin tanganing masiguro na sufisyente asin maiwasan ang pag-urmol-umol o kaya pag-umento sa presyo kan mga gulayon sa Metro Manila. Plano kan DA na immobilize ang food supply gikan sa mga lugar sa Luzon na dahil masyadong nagulpikan bagyo. Napag-araman na lalo pang nagmahal ang presyo kan mga gulayon sa mga merkado dahil sa danyos na winalat kan mga bagyo sa agrikultura. Pag-asa Ligaspi nasa linya sa kamugtakan kang panahon, malabo daw po mga tugang antyansa na maging sarong bagyo ang LP ngunya na yaon sa may partikan Samar. Kay ba po si Michael Francisco sa detalye. Binabantayan ng LPA. Nako, ito pa yung nagbigay ng pagbalag po sa atin kahapon sa Intelligence of Cold Front. Itong LPA muna, ito po ay nasa layong 100 kilometers silangan ng Borongan City, Eastern Samar. O ito ay nasa distansyang 275 kilometers timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 12.2 degrees north, 126.1 degrees east.
Samantala, tail end of a cold front ang nakakaapekto sa silangan bahagi ng Southern Luzon at Northeast Monsoon naman o yung tinatawag nating amihan ang nakakaapekto sa malaking bahagi naman ng Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon para sa maghapon, dahil po dito sa LPA natin binabantayan at sa tail end of cold front, itong combination po ito ay nagbibigay po sa atin ng maulat na papawirin na may kalat-kalat na mga pagulan at pagkiklat-pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan hanggang hilagang kanluran ng Iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Itong LPA naman ay mababa po ang tsansa maging isang ganap na bagyo sa loob ng 24 hours. At nakataas ang gale warning natin sa mga seaboards ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, northern at eastern coast ng Northern Samar. Kaya ating inaabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At atin naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaking sasakyang pandagat sa mga matataas na alon. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Sa ibang report, hali po dyan sa luwas kan Mega Force Patrol. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce.
Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Harani na sa imo. Bayad mo, sigurado. Maawat kan APEC na mapagian ang pagbayad kan APEC bill sa Rapu-Rapu Asinbatan. SendPay, magbayad sa mga minasunod na napiling tindahan na may kontrata sa APEC. Darahon lamang ang bill sa tindahan asin duwa na magbayad. Given Grace Store, Purok 2, Batan, Rapu-Rapu, Albay. Erson Store, Puro 4, Pat Mariano Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Bayad sa APEC linemen. Ang mga APC linemen sa Rapu-Rapu Asinbatan, otorisado kan APEC na magresibe kan bayad kan mga konsumidores. Tulos itataw ang resibo kan binayadan. Ricky Ebuenga, Hener Echane, sa mga konsumidores na may mga arrears o atrasadong bayad kan mga nakalihis na bulan, pwedeng magbayad nin installment sa kaya nindong kantidad na daing multa. Alagad bayadan ng tamang kantidad. Kan current o presenteng konsumo, nganing dai maputulan kan serbisyo kan kuryente. Mapadali, pasil na ang pagbayad, dai mag-atraso. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original.
may tapang na di susuko. 7.6 million Filipino families have gone hungry during this pandemic. This Christmas, Spark Home by sponsoring a family's Noche Buena meal. Search Brand Aid on the Lazada app to make a donation. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. So mga mahilig tabi dyan na magbasa ki mga libro, mga fantasy books, mga epic books. Tabi ngo niyan kibagong libro na available sa St. Paul, o dyan baga sa may katedral. Ko dyan kimadihon na magayon, naan sa iyang aki, inaanak ko. Iyon saro dyan sa yaon dyan. Buda mga sisters, mga madre sa St. Paul. Available po ining libro. Ang titulo po kang libro, Cargasus, The Flying Carabao. Jing? Pinagsaro ng Carabao, buda Pegasus. Ang bida digdi mga tugang si Picoy. Cargasus, The Flying Carabao. Ang bida si Picoy, buda so Carabao na pagkikitik mo jing, naglalayog. Kung gusto mong palayogon ang Carabao niya, nagkikitikon mo, minalayog. Uyog-uyogon mo yan. Yun, nabasa ko digdi sa libro. Kikitikon mo ang Carabao, lilindukon mo baga sa, basta lilindukon mo, kikitikon mo ang Carabao, minalayog ang Carabao. Ang bida po si Picoy. Binindo si Picoy. Baka may kanta kayo ni Jing. Si Picoy, si Pukay. Asawa ni Pero aki po siya, ang nagsurat mga tugang kalibro, si Father Ed Alaurin, OP. Si Father Ed Alaurin, mga tugang, saro po ini na Dominican priests, asin po, taga Legazpi, Bicolano. Holder po kang licentiate and doctorate degrees sa Sacred Theology sa University of the Philippines, Tabi. Igama siyang sinurat na saro pang libro na ang titulo, Nuestra Señora de Salvacion, History, Theology, and Piety. Yun po yan mga sinurat ng libro. Ngunyan, kung kamo po interesado, mga tugang kan librong ini, available na po ini, nag-abot na po sa supply kasuhapon, dyan sa, sa St. Paul. Dyan po, sa Paulins. Ano po sa nanindo ang titulo? Oni po, kung nagiling sa Facebook ka mo, oni pong libro sinunod ni Father Ed Alaurin. Si Father Ed Alaurin po, taga dyan sa EMS Barrio, di ko lang ma-identify kung 1 or 2 si Father Ed. EMS Barrio po sa naka-star. Tugang po siya kansaro sa mga teacher kan aki ko, diyan sa St. Agnes Academy. Hinatulon ako kan sarong aldaw ki libro ni Madam, onitabi, mga tugang, Cargasus, The Flying Carabao. Kung po, may, yan, di ko na istorya kung ang plot, ang mga makukuatang leksyon, lessons, mga tugang sa libro. Pero po, may connection po ini sa pagkamuot ang mga chapters, may romantic story, may istorya po sa values, ninaki, sa iyang magurang, etc. It's fantasy book po, tabi, na pwede nindong mabasa. Kung panahon, baga uso ang comics. Ngunyan na mga panahon, dahil na magi-comics ngunyan, online na kita gabos, mga kuhan na baga kita, technology-driven, mga tugang, internet-driven, kita gabos. Ngunyan, habang kamo nagbabasa-basa kay ni, mahiling po nindo ang kadakol na mga graphics na na-drawing digdi, hali po sa mga midbid pang mga artist. Okay? So, bisita po kamo dyan sa St. Paul, nantabi sa side kang katedral, sampangan sa na po yan kan BPI. Available po dyan ang libro ni Father Ed, mga tugang na Cargasus, The Flying Carabao. Ako nga ni Renz, gusto ko manggutang magsurat ki libro. Piguluway-luwayan ko. Renz. Yes, baby. Piguluway-luwayan magsurat ki libro. Ano man nakikitikon mo? Ano man nakikitikon mo? Gariso nga may kikitikon ka lang, makupo na si mo. Oo, nabigyan yan. Gari nga
Nag-isip akong title, basta ngaya. Ngaya. Basta ro gaya, nagkapanayisip sa title. Anong pangaran ng bida? Ang bida gari ngaya. Si Pikay. Si Pikay. An sa iya ngayang boyfriend pwede tang i-adapt si Pikoy. Iraray. Basta ang bida, si Pikay, the flying, basta the flying. The flying girl. The flying girl. Kinisig malayog. Si Pikay, the red girl. Gararo kaya, pulang babayi, uyog-uyogon mo yan. Namumula. Pag siya nadadagit mo na naugma, namumula siya. Walat ko na, alas 7, dos na, pagparoronan tang doa. Yung ani. Saga na lang. Okay. Alas 7, dos na para orong kitang dawakan si Pikoy, the Cargasos Flying Carabao. Gamang kita, si Pukay. Ayun. Alala, good morning pala sa Marjan City, Marjan Etery. Makusugo lang Di pa ako nakakakaon niyan kang bigyan para tara mo na ko, may sabaw. Ay, yung bisita ka sana. Iyo, si Bunjing, saro, mana rin man lamang, hirap kong kakakaon dyan. Sabi ni Jing, pwedeng nga kato. Ganap ni si Kuya Bunjing. Ipatos na sa nanganyayan. Sige, saga na lang. Ano ko tayan? May ano? Chismosa. May? Chismosa. Ha? Chismosang empleyada. Chismosang empleyada? Yes. Ay, adakul ka iyan. Hindi, mas matindi. Matindi yan? Bilog na daw, chismis ang bigado pag. Bata bagaan iba, bako man gabo. Sang iba baga, karak lang na pictures misan subos. Yeah, tama yan. Kuto ay Diyos ko, sa kagurangan ko ng inibon sa pag-uror eskwela ta, pag-radal-adal ta, ang pictures misang kaanso, immediate supervisor. Subos. Sa kantin, makaraon sa kantin, ay, Isus ko, may piglilibak. Ang kalibak-libaki kan iba ba ko gabos ha? Ang kalibak-libaki kan iba na empleyado, ramta na kung sisay pa nagtiripon. Jesus ko ka. Kan uto nga ni Susaro, ugarin de. Ikaw nga ni ako kikuan. Tayo na, mamarita na. Saga na lang. Empleyadang chismosa. Saga na lang, okay? Salamat po. Kasi nung pagkantabay, marita alas 7 na. Goodbye. That is what we are. No one in between. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa finale ng Pigo Panalo sa Coke Studio, head count po, Sarah G, Moira, KZ, December Ab, and many more. Catch the grand raffle on the Coke Studio YouTube channel, December 5, 4:30 p.m. Mapanalo sa Coke Studio. Promo from September 7 to November 28, 2020 per DOH FDA CFRR permit number 0737 series of 2020.